Hello, pag-usap kanyang tanan mga bayan, no? Hello sa inyong lahat. Alam ko, excited na kayo sa karugtong ng aking kwento tungkol sa aking buhay mula nung ako'y elementarya pa. Pero bago yan, gusto ko munang i-share sa inyo yung inis ko talaga, nakakainis talaga. Nung isang araw pa, nung nakaraang araw pa, nung gabing yon, nung oras na kami natapos, mag-aalas 12 na. Tapos, nung gabi na yon, sinabihan ako ng alaga ko na alas 6:30, aalis siya. Usually kasi, sa mga ganitong panahon, itong araw, tanghali na sila gumigising, alas 11, alas 12. Kaya ang ginagawa ko, nag-aalarm ako, kadalasan, ng alas 7:30 ng umaga. Kasi anong oras na kami matatapos sa gabi. So, kahit nga ganun, hindi umaabot ng 8 oras yung aming pahinga. O, di ba? Kasi naman, pagkatapos ng trabaho mo, syempre, dot-dot ka pa ng ilang oras. Tapos, pag gusto mo nang matulog, ayan, inaantok ka na, tapos gusto mo nang matulog, wala na naman yung antok mo. O, di ba? Nakakainis. So, tapos, ayun na nga, gising ako ng maaga kasi lilinisan ko yung sasakyan nila, yung Infiniti. Yung sasakyan na yan, sa nanay niya yan sa Mungaan. Tapos, siya na ang gumagamit kasi nag-aaral nga siya ng kolehiyo bilang isang abogada. So, ayun, maaga nagising. Tapos noon, ang ginawa ko, pag maaga pa naman, hindi pa oras ng paggawa ko ng almusal sa Sunoy. Tapos, hindi ang ginawa ko, naghugas na lang ako doon sa harapan. Sa dalawang harap, naghugas ako. Bawal akong gumamit dito ng tubig na panglinis sa labas. Sobrang dumi na, di ba? So, ang ginawa ko, meron namang hose na sa labas. Bawal akong lumabas. So, dahan-dahan ko binuksan yung gate. Tapos, hinila ko yung hose kasi may hose doon. Bilis-bilis ko talaga doon. Laging ganun talaga tubig. Bayaan ko ng tubig. Tapos, nag-ano ako ng 2 balde. Sinahuran ko, pinuno ko muna. Para pag kunyari may tao. So, nakita nila na nakabalde ako, ibig sabihin nag-igib ako sa likuran. Di kita pa sa likuran mag-igib niya. Tapos doon sa harapan makilaki ng bahay nila, mag-ikot pa, magdaan pa dito sa sala bago makarating doon sa sa harapan. So, ayun ang ginawa ko, diskarte, no? Tapos, ihagis ko kagad yung hose doon sa labas para hindi alata ba na diskarte ako na. Kasi nakakainis dumi-dumi, kailangan na ng tubig. Ayaw pa rin ako pagamitan ng tubig. Gusto magwalis na ako ng magwalis. Gusto manghilamos ako ng hilamos na alikabok. Kasi malikabok talaga dito. Tapos ngayon, ng mga araw na yun, nang ano ditong mga nang buwisit talaga sila, no? Tapos, alam nila, alam mo yun, yung visit na sabay-sabay buwisit ka sa Pilipinas, buwisit ka pa dito. Nakakainis, diba? Ang sarap magsakal sa sarili. Pero siyempre, kailangan mo pa rin yun ang sarili mo. Hindi naman pwede na mawalan ka ng lakas ng loob. Kailangan lakasan mo pa rin ang loob mo. Kahit na nasa gitna ka na ng malaking bato, ipit na ipit ka. Kahit na ang layo-layo, di ba? May problema sa Pilipinas, may problema din dito. Sabay-sabay pa sila. So, alam mo yun, kasi, di ba, nagbago sila ng bahay. Ang dami naming tinapon na mga gamit. Tinapon ng alaga kong abogada kasi siya lang yun na mamahala nung wala magulang niya na bakasyon. So, dami-dami namin tinapon. As in, hindi ko na malaman kung ano yung mga tinapon na yun. So, sayang lang, hindi ko nilista kung ano yung mga tinapon namin. So, may hinanap siya na misa na wala nang yung salamin, ganun. Yung misa na, yung stand na lang ng misa, yung nahanap niya. Sabi ko, hanapin ko dito kasi ang dami nilang stock room dito Dito sa loob may 2, 3. Tapos sa labas mayroon din 2. Doon sa kwarto ng taga-maniho, kasi ginawaan nila ng kwarto yung taga-maniho, siguro magkuha sila ng taga-maniho. Tapos may isa pa ditong daanan, puros budiga din, mga tambak-tambak, mga gamit na kailanganin na para sa bahay nila kasi hindi pa tapos yung ibang yung patapos yung ibang mga party sa bahay. So, may mga gamit pa, mga simento, pintura, mga kung ano pa dyan gamit sa panday. So, ayun, nanap ko doon. Nanap ko dito kasi talagang pinagdidiinan niya sa akin na
na ano talaga, nung sinabi niya talaga sa akin na, ako ang naghawak nun, bitbit ko yun, ako mismo, sarili ko, pag uwi namin dito, galing kami nagbakasyon. Sa isip-isip ko naman, sa inis ko, hindi ko na lang ililabas yung sinasabi ko, dito lang sa isip ko yung sinasabi ko, sabi ko, ang yabang-yabang mo magsabi na ikaw ang nabitbit, yung purong-purong mo nga yung inilalagay nila sa ulo nila, iaabot pa nga sa amin para isabit. Mantalang nandyan lang sa harapan, yung sabitan. Inis talaga ako. Ang sarap talaga manakal ang panahon na yun. So, kasi ano talaga, yung inis ako kasi may problema nga ako doon sa amin. Tapos dito din ang asa din ng mga loko. Tapos siyempre, tapos ano, sabi ko, meron pang isang lugar na hindi ko pa nakita, hindi ko pa tiningnan, hindi ko pa chinek. Sabi ko, isa na lang ang pag-asa natin, yung kwarto ng taga Maniho. Kung wala dyan, so wala na talaga tayong magagawa. Tapon na talaga yun. Sabi niya, sino nagtapon? Sabi niya sa akin, sabi ko, malay ko dyan kung sino nagtapon. Sa dami-dami ng gamit din napon natin, hindi ko na matandaan kung sino, kung alin, kung ano ang nangyari. Kasi gano'n, hinahanap niya talaga, sobrang luma-luma na yun pa as in luma. Tapos ang kinainis ko lalo, pinagbintangan pa ako na, ako daw nagbasag ng ano na yun, ako daw nagbasag ng salamin kasi wala na salamin, stand na lang. Tapos sabi ko, sa tagal ko dito, sa tagal-tagal ko dito, bilang na bilang ko yung ano ko, yung nabasag ko, kahit na bilis-bilis kong kumilos na parang kidlat bilang ko pa rin yung nabasag ko. Hindi talaga ganun karami. Kasi isa, dalawa, tatlo, ganun lang. Pero ano na siya, no, yung ano na siya ba, plural na siya, marami na rin siya, no. Pero hindi sa mga gamit nila sa loob, naalala ko lang, isang beses lang ko nakabasag ng salamin, yung sa ibabaw na mesa, pero bilog yun, hindi yung square, kasi hinahanap niya yung square. Tapos parang may tao. Tapos ayun, kasi hindi ko naman sinadya ang pagkabasag ng ano na yun, sa sobrang dami nilang gamit iba noon dati doon. Yung ginawang bodega, yung malaking sala doon, so maraming gamit patong-patong. So may kinuha lang na isang bagay. Ngayon dumulas lang yung salamin na yun, hindi ko talaga yung binasag. As in sarili lang niya, binasag yung sarili niya. Kasi nalaglag siya, napalaglag siya sarili niya. Tapos ano yun, inis talaga ako. Talagang didiin niya sa akin na ako nagbasag. Lalo ko nagbisit. Pinaglaban ko yung sarili ko kasi alam ko kung ano nabasag ko. Isang business lang talaga yung salamin yun. Sabi ko gano'n. Sabi ko pagdating ko dito, sa tagal ko dito, yung misa na yun, basag, wala nang ano yan, wala nang mukha yan. Yun nga, yung salamin, wala nang salamin yan. Sabi ko gano'n. Tapos nung tanghali, kain sila. Buwisit din yung ano, yung pangamo kong lalaki ng buwisit din. Bigla na lang dyan bigla na lang siyang nag-ano dyan, parang bulati na naman yung utak niya talaga, nag-visit ako na naman, dagdagan na naman yung visit ko. Tapos sabi niya sa akin ilang piraso na lang natira sa yung iniinom niya dyan na soft drink na pang-diet. Pang-diet yung cola na diet ba. Tapos sabi ko, last na yan. Sabi ko gano'n. Tapos sabi niya, bakit last na ito? Binili natin itong soft drink na to. 10 araw lang ang nakalipas. Sabi ko, hindi 10 araw. Siguro mga 3 linggo kaya 1 buwan na. Sabi ko gano'n. Sabi niya, sinong umiinom? Sabi ko, hindi kami umiinom ng soft drinks mo. Hindi ko yung gusto. Sabi ko gano'n. Diet yan hindi naman ako diet. Bihira lang, minsan lang ako diet. So, sabi ko gano'n. So, sa inis niya, sabi ko, nainis siya doon sa sagot ko na hindi naman kami umiinom dyan. Totoo naman, hindi kami umiinom. Sinasabi ko lang yung totoo. Tapos sa inis ko, kasi galit na talaga siya. Alam mo yung mata niya, nilisik na yun. Parang gusto na niya akong kainin. Ganon din ako. Kaya busit na ako sa asawa niya. Busit pa niya ako. Inis din mukha ko. Ganon, hindi naman drawing ang mukha ko. Tapos, ang tawag nito, talagang pinagdiinan niya na bago lang namin binili. Sabi ko, talagang pinagdiinan na sa mukha ko na bago binili. Kaya sinagot ko siya, sabi ko sa kanya na para malinawan tayong lahat, tingnan mo yung mga resibo. Tingnan mo yung resibo kung kailan natin diyan makikita. Sabi ko gano'n, lalo siya nainis. Sabi niya, huwag ka na makipagtalo sa akin. Sabi ko, walis ka na doon, lumayas ka sa harapan ko. Sabi ko, salamat. Inis talaga ko, bakit pagbintangan ako dyan sa sobrang, pagbintangan kami lang roon na sobrang, hindi kami umiinom sa sobrang, nakakainis talaga. Kasi ma'am, ang sarap talaga manakal ang panahon na yun. So,
Ayun, sabay-sabay talaga mainis sa buhay. Tapos ayan kinagabihan, anong mga panahon na yun, hala, sige daldal ko talaga diha, tapos pasok ako dito, andiyan sila, kumakain sila. Marinig na talaga, pinagagis ko talaga itong kutsara sa inis ko, kutsara, mga kutsara, hugas ko dito, sabong ko, pak! Sa inis ko talaga, doon ko na binuhos sa mga kutsara dyan, hala, pak! Pak! Tapos nag-dry ako kutsara, rinig nila kasi malapit lang dito eh. Ito yung kusina, andyan ang kainan, andyan lang lamisa. Bukas itong pintuan, rinig na pak, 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 bagsag-bagsag talaga yung mga gamit. Nainis talaga ako sobra. Tapos naghugas ako dyan ng basahan, andyan si Runa eh. Ako, daldal ako ng daldal. Wala ko, alam sasabi ko, sabi, Bisaya ako, Bisaya. Sama mo, suko ng Bisaya. Lagot ko, tapos sabi ko sa kanya, kasi mga araw na, schedule namin na mamili na kami. Sabi ko, pag magsabi ngayon na mamili, sabihin ko, hindi na ako sasama kasi nakakainis din pag mamili. Kung anong pulutin mo, dami reklamo. Anong pulutin mo, bakit ang dami, anong pulutin mo? Sabi ko, pang isang linggo, 10 araw. Siyempre, ako nakakaalam sa budget kung ano, mga ilan ang mauubos, di ba? So, nainis ako talaga. Tapos, ang tawag niya, sabi ko, hirap talaga mag-Tagalog mga bayan. Hirap talaga dila ko mga bayan. Tapos, sa inis ko talaga. Tapos, tawa na ako sa sarili ko, no? Tawa na ako sa sarili ko, sa itsura ko. Visit talaga ako, visit ako. Tapos, sabi niya, pag masabi niya ngayon na mamili kami, bahala sa buhay na, mamili siya mag-isa niya. Sabi ko, gano'n, sabihin ko talaga, hindi ako sasama. Kasi puro reklamo yun, nakakainis na, nainis, punong-puno na talaga ako sa bunganga ng mama na yan. Na pag mamili kami, sus, kung anong pupulutin mo, puro punas yan ng punas. Ang sarap sabihin na ikaw na lang kaya mamili, alam mo naman pala. Ganun dito, ganyan na. Kasi ako lahat dito nag-ano ko na mga kailangan sa bahay. So ako namimili talaga, sama talaga ako. Pero bago pa ako sa kanila, hindi talaga ako sumasama yan mamimili. Wala talaga akong alam dyan sa pamili-mili na yan. Pero isang beses sumama ako sa kanya, siyempre nagluluto ako, kailangan ko ng mga kailangan namin. Kailangan ko ng mga kailanganin ko dito sa kusina naman. So nagmadali talaga ako, bilisan ko kung anong mga kailangan kahit hindi ko alam kung saan nakalagay, saan lugar nakalagay ang mga na yan, mga kailanganin namin sa supermarket, sa sobrang laki-laki ng supermarket. Hindi ko alam kung saan banda, basta lakad lang ako ng lakad, hanap kung saan ba dito. Bilisan ko talaga, siguro na siya. Sabi niya, ay, okay pala ito si Mary mamili, bilis-bilis. Ganun, takbo talaga ako siya. Anong oras na mamili? Ang hilig mamili ng yung mga alas 11, alas 12, oras na umpisa ng luto ko. Hilig kaya, siyempre kailangan ko bilisan sarili ko kaya nung oras na. Di ba magluluto pa ko, kain sila alas 2, alas 2:30, paano na nangyari sa buhay ko, umili alas 11, alas 12, anong oras kami darating, law na media, magluto pa ko. So imagine niyo na yung kigol ko dyan na alay, grabe takbo, ganun. Tapos kinagabihan siyempre, pahinga, tapos na kami lahat dito, tapos na ako lahat dito, linis na lahat na dyan, pinaliguan ko ng kusina, tapos akyat na, pahinga, mga nakatulog ako, mga alas 7 siguro, tapos alas 7 o alas 8, tumawag na siya, alas 8, ring na yung telepono dyan, layo ng telepono kasi isa pa lang pinakabit nila, hindi kagaya noon na lahat buong mga sulok-sulok, may mga telepono yan, pati kwarto namin, so nakakabingi din yung maraming telepono. So ngayon, isa pa lang ang kinabit nila dyan sa sala, sa may Visayas banda, kasi sa laki ng bahay nila, tinatawag ko Luzon, Visayas, Mindanao. Yung Luzon kwarto namin, yung lagi lang tinatambayan Visayas. Itong kusina Mindanao, kung gano'n sa laki. Tapos ayun, hala, tunog yung telepono, ririnig ko, limpungatan ako, bagay natulog ako. Tapos bahala kasi yung telepono, tapos bumaba pala si Rona, tapos si Rona pala sumagot, tapos umakyat siya. Nakaidlip naman ako ng pag-akit niya, nagulat ng tawag niya. Tawag daw ako, gusto ako makausap ng loko-loko. Tapos bumaba na ako. Yung suot ko nun, pantulog nakapantulog ako, luwag-luwag. Kasi gusto ko maluwag yung pantulog ko ba, masarap yung tulog ko. Tapos hindi ko na hinilupad. Sinapawan ko na ng uniform. Siyempre, tanggaan na kuan dito, na baba siya dito. Tapos sabi ko, ket ko na naman ganyan. Sabi niya, wala akong kilay no panahon na yun. Kaya pagkatapos ko dito mangusina, maglamos mo ako. Lamos ako, wala lahat yan, tanggal yung kilay na yan. So wala akong kilay.
Tapos tumawag siya na ano daw, nasa labas na daw siya ng pituan. Naghihintay sa akin kaya mamili na raw kami. Tapos hindi na ako nagsasalita, wala akong kilay. Umakit ako ulit. Sabi ko maghintay ka dyan sa labas dong. Sige nagsibato, maghintay ka dyan, wala pa ko kilay. Sabi ko ganun. Tawa naman si Rona. Kasi mangot ako, visit talaga ako. Namili kami doon, Doon na kami sa ano. Pagpasok ko sa sasakyan, wala talaga ako bati-bati sa kanya, magandang gabi, ganyan. Palagi mo akong bati sa kanya. Pag magandang umaga, pag gabi, magandang gabi. Tanghali, magandang tanghali. Minsan, tatlong bisis ako magbati. So, minsan naman, isang bisis lang kami magkita sa laki ng bahay. Umaga, wala nang bati-bati, kaya hindi ko nakita sa umaga. Sa gabi ko na magkita, so magandang gabi. Ganun na, gusto nila binabati sila umaga, tanghali, gabi. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, beset. Tapos sabi ko, nung gabi na yun, pagpasok ko sa sakyan, tahimik talaga ako, busy talaga ako, siyempre, tulog ako Tapos, oras pa yun ng pahinga kasi tapos ayan putol ang panaginip ko. Tapos pagpasok ko sa sakyan, wala, imik talaga, tahimik ang buhay, wala kasi tahimik siya, tahimik din siya. Alam niya na inis ako talaga, visit ako talaga sinagot ko siya hindi ko masagot-sagot yung asawa niya ng maigi-igi. Inano ko pa, pinigil ko pa yung sarili ko. Tapos siya talagang nabisit ako sobra. Kaya yun, nasagot ko siya ng gano'n. Pero tama ang sagot ko, di ba? Sabi ko, tama ang sagot ko. Bintangan man niya kami ng inom ng mga kuwan niya dyan, mga somethings. Sabi ko, tingnan mo resibo para malinawan mo yung isip na to. Tapos ayun, pumunta na kami sa Mikado. Tapos sabi niya pag magpulot ka, sabi niya kasi sinasabi ko, ubusan kasi ng jirjir mga bayan, yung paborito kong kinakain na dahon. So sinabi ko na wala na kasi nadala ko sa Shali nung nakarang magpunta kami ng Shali. Napunta kami ng Shali pero hindi ako nakapag doon. Tapos hindi ako nakapag-video kasi sobrang busy talaga. Tapos ayun, tapos nung nagkuha na ako ng madahon, sabi niya, pag makuha ka ng dahon para lang sa bahay, huwag ka na magdala sa kabila. Siyempre, pag pupunta kami sa kabila, magdala talaga ako. Pag doon magkain tuwing Biyernes, siyempre, magdala talaga ako kasi karugtong ng buhay din niya yan palagi siyang magsabsab din dyan. Tapos, yun sabi niya, tahimik lang ako. Sabi niya, bilang-bilang pa niya yung kinuha ko. Sabi niya, ilan may kinuha mo? Sabi ko, 10 tali. Kaya palagi may 10 tali kinuha ko. Sabi ko, lagi naman 10 tali yung kinukuha ko. Sabi ko, kunti lang pinabili namin ng mga panahon na yun, siguro mga 25 items lang. Tapos ayun tapos na kami pagdating dito, diyan pa lang sa gate. Pagdating namin, hindi siya bumababa ng sasakyan kaya habang naghakot kami ng mga pinamili namin, kinatok ko siya sa pintuan ng sa driver seat. Sabi ko, anong gusto mo hapunan? Wala nang sir, wala na. Basta anong gusto mo hapunan? Ganun sabi ko. Kasi inis talaga ako ba? Inis talaga ako. Yung mukha ko hindi talaga madrawing. Ako gusto mo manakal talaga. Alam mo yung punong-puno na ako sarap talaga magwala. Pero kailangan mo pa rin pigil sarili mo, di ba? Tapos, ayun, tawa siya ng tawa. Hindi talaga tumawa. Talagang seryoso mukha ko sa kanya, ganun. Tapos, sabi niya, mamaya na kasi hindi naman ako aalis. Sabi ko ganun. Sabi niya ganun. Lumayas na ako. Hakot naman ako ulit. Tapos, pagpasok niya dito sa loob, nangingialam siya sa mga pinamili namin. For the first time, tinitingnan niya lahat. Nag-aayos ako, tinitingnan niya. Sabi ko, yaw-yaw na naman ako. Sabi ko, ikaw na lang kaya mag-ayos niya. Ikaw na lang mag-ayos kaya. Kasi tinitingnan niya, binaabot niya kay Rona yung para sa taas. Hindi naman siya ganun. Ako palagi ang gumagawa na ako nag-aabot kay Rona ng yung para sa taas. Tapos sabi niya, buti pa ikaw na lang ang magawa. Sabi niya, yaw-yaw ako Bisaya. Tapos tawa si Rona. Tapos sabi ko, wala lang sa kanya yun. Tapos tinanong ko na naman siya kung anong gusto mong hapunan. Ayun, sinabi na pala niya kung anong gusto niya hapunan. Tapos nagtanong naman ako ulit. Siguro sa dami kong inayos, so nakalimutan na wala sa isip ko kung ano yung sinabi niya sa inis ko. Hindi ko na naalala kung ano yung sinabi niya ng hapunan. Tapos nagsabi na pala siya ng hapunan. Tapos ngayon, nagtanong ako ulit na anong gusto mong hapunan. So pangatlong tanong na yun. Tapos ang lakas ng tawa niya. Lakas tama siya. Tapos seryoso talaga ako nakatingin sa kanyang ganun. Sabi ko, hindi talaga ako tumawa. As in, wala kahit ngiti, wala talaga makita sa mukha ko. Taas kilay, makita mo. At saka yung mata ko nanilisik. Yun talaga, na-imagine ko sarili ko. Ganun talaga yung nangyari sa mga na yun. Tapos sabi niya, may sakit ka ba? Sabi niya sa akin, may sakit ka ba? Kaya dalhin kita sa ospital ngayon. Sabi ko, wala. Sabi ko, ganun. Yun pala, kaya niya sinasabi yun. Kasi nasabi niya pala niya sa akin kung anong gusto niya hapunan. Sabi niya,
Di ba sinabi ko na sa'yo na ito yung hapunan ko, ito. Siyempre, tapos, hindi na ako nagsalita. Sabi ko na, okay. Tapos sabi niya, pag mainis ka talaga, wala na sa isip mo ba? Mainis na talaga. Tapos, yun, umakyat na ako. Yung sinabi lang niya hapunan, tatlong klase. Tapos, pag-akit ko sa taas, sabi niya, kuhanan mo ako ng, ito mga bahay, intindihin niyo kuhanan mo ako ng cup of milk. Ano ibig sabihin mo doon? Siyempre, isang tasang gatas, di ba? So, bumaba ako dito, nagkuha ako ng isang, ang utos niya sa akin, cup of milk, saka carnation. Tapos sabi ko na, okay. Tapos bumaba na ako di kumuha. Nagtataka ako, bakit kaya isang tasang gatas hinihingi niya, sabi ko gano'n, kasi hindi talaga nangihingi ito ng isang tasang gatas for the first time nung panahon na yun, nahingi siya ng isang tasang gatas. Di ba yun ang ibig sabihin nun? Cup of milk. So, isang tasang gatas. Tapos nung pag-akyat ko, sabi niya, tawa siya, sobrang tawa niya malakas. Sabi ko, hindi yan ang gusto ko. Sabi ko, di ba? Sabi mo, isang tasang gatas, sabi ko sa kanya. Tapos sabi niya sa akin, wala kang pakialam, bigyan mo ako ng dyan, yung tasa. Sabi ko, ganun, tasa lang, sabi ko. Ganun sana dapat, na tasa lang gusto niya. So, ayun, may mga tasa-tasa kasi sa taas. Binigyan ko siya ng tasa galing sa taas. Yung mga tasa doon kasi may mga hinanda na akong mga tasa-tasa. Sabi ko, ano bang tasa ang gusto mo? Ito, may dinisplay akong tasa sa sala, 2 piraso. Ito, gusto mo ba ito? Sabi ko, gano'n, tasa din yun. Sabi niya, ayaw ko yan. Gusto ko yun. Tapos, ayaw ko yan. Tapos, kumuha ako doon sa ilalim sa mga displayhan namin ng mga tasa. Tapos, nilagay ko sa kanya. Tapos, sabi niya, ayaw ko yung tasa na yan. Marami doon sa baba yung ganito, yung may mga design, sabi niya. Tapos, yaw-yaw na naman ako. Sabi ko, busy talagang, mama na talaga ng asar talaga sa akin. Yung araw na to talaga, araw na talaga ngayon, pang-aasar sa akin. Sabi ko, yaw-yaw ako dyan sa hagdanan. Nandyan siya, rinig niya yan. Tapos, alam niya na, buwisit ako. Siguro tuntua siya, nainis talaga ako. Tapos, ayun, baba naman ako dito, nagkuha naman ako ng tasa. Pag-akyat ko, ayun, okay na yun sa kanya. May design ang gusto. Tapos, nung nalagay ko na yung tasa, talikod ako kaagad, walang imik talagang mukha ko talagang, mukha ko talagang, ganun ba, galit talaga ba? So, ayun, tumalikod na ako. Tapos nung pagtalikod ko, sabi niya sa akin, bigyan mo ako ng tubig. Tapos, dagdagan mo itong cheese. Alam mo yun, pa isa-isa ba, lagay mo. Iba naman hingiin na, paglagay, ganun talaga, inis talaga ako. Sabi ko, pinabayaan ko lang talaga. Sabi ko, inis ko talaga, sabi ko, sana magbulunan ka dyan, buisit ka. Sabi ko, ganun, sana magbulunan ka dyan kinakain. Nainis ko talaga, sabi ko. Tapos si Rona naman tawa ng tawa sa akin, mukha ko hindi naman drawing. Tapos sige katawa si Rona, kaya nag-arrange po siya dito sa mga ubang ipamalit. Tapos sabi ko, Rona, tawa-tawa na ron, gawagi ko malipay. Ano siya, ha? Tapos katawa na po siya, hala dito. Pero ako katawa, na po kikot sa akong kagaling. Pero punga na, kaya gusto ko lagot, gila akong dagway. So siya tubang, lagot ko niya. So, mo to, na kanang, okay na itong, okay na sa, kaya to wala na kay gabi naman namang serbisyo publiko. Pero visit yun mo to, visit yung alawag kay lamig kay panuok og tao. Di anak ko sa kwarto mga bayan, kinahuman ko sa duty kaya pita sa consider alas 10:45 na ang oras dito sa gabi. So, ayan, 15 minutes na lang para mag alas 11. So, dito na ako sa kwarto ko, dito na ako sa kuna ko, nakaupo ko dito sa kuna ko. Ang kuna ko, so marami mga kumot dyan, wala nang lugar sa dami na kwarto namin. Ayan, kwarto namin. Doon si Rona, doon yung kuna niya naman, yung kulay green. Tapos yung dito sa akin, ayan, may mga ano-ano kami dyan. So, sa kuna namin. So, ito, haba-haba na pala nitong natin, yung video natin. So, bago ko pinagpatuloy ngayon yung video na ito, muna ako, naglaba-laba muna ako doon, nagsalang muna ako sa dami na malabahan, mga bahay, dami na malabahan. So, dito talaga mag-isa kang lagaan sarili mo, lahat sa'yo na dito, lahat ang sama ng loob sa'yo na sarili mo na, kaya hindi mo talaga pwedeng abusuhin ang sarili mo, kawawa ang sarili mo dito, mag-isa ka lang dito sa buhay mo, tapos ganyan na lang ang mangyayari. Kaya kailangan mo rin na palu-paluin sarili mo minsan pag talagang sobra na yung mga so ayun, na lang tayo, mag-shout out na lang tayo ngayon, kasi sobrang haba pala ng video ko. Sa susunod na lang yung sa pangalawa, bukas na lang yung part 2 sa buhay-buhay natin, buhay-buhay. So,
hirapan talaga Tagalog mabay no. Sapid sa lapid talaga mga dila natin. So mag-ano na ako mag bango-bango naman. Hawa na. Oh, tapos mga bye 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 mm. bye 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 oh, bye. tapos kahumot ba na ay wa ko punihapon karon kay diet ko karon. Wala. Nagtutbrush man ko kapoy na si kaon. Tapos diet. Tapos sige magkuan na tayo bay mag-shout out na tayo bay. Hello kay Glory V Dulman ug sa imuhang bana nga si Neil Dulman diha sa Queensland, Australia. Hello ninyo diha kang Tanduay 5 years. Hello nimo bay, salamat kay sa imong magkanunay nga pag-comment. Kang Ana Salfaeg, hello nimo bay. Kay hello sa imuhang mga amiga diha bay, Rosa Sapio diha sa Millrise ba ni or Millrise siguro ni Calgary, Canada nga sila Beatrice Doktora, Evangeline Aureliano, kang Mimi Tistado, kang Carmelet, kang Tilma Bayasin, Tisa Malyari, kang Joy Abrugar, og sa imuhang pamilya, sa imuhang anak nga sila Mike and Lynn Sapio tara kuan na islang na kayo bay. Diara ba yung imong request ba Rosa Sapio. So bag-o ra nako ni siya diri nga followers sa atong payag di YouTube no. So welcome to sa atong payag bay Rosa Sapio. Og salamat kay sa imong mga komento sa mga active commenters nako. Salamat kay ninyo. Dugang sab na nga makadasig no. Dagdag parang lakas ng loob ko rin yun kasi okay lang yun na may mga nag-unlike. Siguro yung mga nag-unlike dyan nagkamali na sila ng pindot or siguro hindi nila naintindihan yung mga sinasabi ko kaya nag-unlike sila. So okay lang, hindi ko alam kung anong kwento ng mga nag-unlike. So okay lang yun, walang problema yung unlike at saka mga like yung mga ano yan sa buhay, mga ano tawag dito, mga kumbaga sa pagluluto, mga ano yan, mga lamas sa kinabuhi. So ambor lang ano yung lamas sa Tagalog, limutan ko na, kahirap-hirapan ako dito. Bye Marjo de Jesus. Hello nimo bay, salamat po kay sa imong makanunayon yung pagkomento. Kang Dudu Haddad, hello nimo bay, Dudu Haddad diha sa Jordan. Ayo daghang salamat. Kang Maria Monterola, hello nimo diha bay, Maria Monterola sa Bisayas Beauty gamay ba. Sabihin na taas gamay ilang ba. So kay hello kay Jido Homilia, hello nimo bay. Hello sa anak nimo bay, Mami Iranzo. Mami Iranzo nga si Mary Grace diha sa Taiwan. Hala, hello diha bay Mary Grace. Diha sa Taiwan wala man siyang kan request karong hapunan. Ingon siya nga wala. Night off kuno ako karon night off. Hindi talaga ko nag-smile natawa talaga wala seryoso talaga ako. Visit pa ako talaga kaniya. Ito kinikwento ko yung nabubisit ako eh. Kinikwento ko. Ito. Tawa-tawa raw na sa akin. Sabi ko, wag tawa-tawa na raw kay kumalipay suko gyud patag suko. Nagdagway na ko. Di madruin to panahon na gyud. Pitin pambuisit gid niya maayo gyud. Hello nimo diha bay Mary Grace diha sa Taiwan gi pa-greet ka sa ipabumburadyo ka sa imong inahan nga si Mami Iranzo. So abangan mo lang sa YouTube sa itsura ko diyan ng daldal musok. Bay Inday Gigi lumagbas. Hello nimo bay sab gamol man to sabi nimo no nya ako man ning gibalin busngi man ta imong apelyido lumagbas. Bay Gigi medyo dugay juga nag-request no magpa-shout out ka so dara wish come true na kay Jonah Comina silo nimo bay kang Peter Paul Lacson utanan ni siya gahapon kung unsa ni si bay Peter Paul Lacson bago-bago lang sa nina ko siya nga followers tikon sa man nimo si Lacson. Bay may fundador hilo nimo bay kang Evangeline Govi hilo nimo bay Bibian Jimel kani mga kuan nako ni mga suking tigpaminaw mga suking tiglantaw na gid nako sa mga videos daghang salamat ninyo bay Leleth Salazar hilo nimo bay kay Carmen Grothois ampo sa pag-pronounce na bay Carmen Grothois bahala na ka basta kay ikaw na bay Dilia Grothois
Bay Delia Dingal, hello nimo bay. Kay Maria Fi Kagimbal, hello nimo. Kay Genevieve dene, Genevieve. Basta ikaw ni bay Libradilia kung active commenters po kayo niya. So salamat kay bay Genevieve Libradilia. Kay Happy Chicks. Oh bay, hello bay Happy Chicks. Daghang kay salamat sa imong mga komento. Grabe kataas sa imong mga komento bay no. So daghang kay salamat ganahan gyud ko magbasa bisag saksak sinagol ang imuhang mga comments no. English nimo grabe paka dugo kung ilong dunggan mata mga dugo tanan ba. Pero daghan kay salamat maka-relax pud kayo ko magabasa-basa tag mga man-English ba. So daghan kay salamat pero naghihapon yung mga Bisayang laglom kayo sa nga tanan no. So daghan kay salamat bay Happy Chicks maka-relax kayo ang imong mga comment tag-asa gyud guys. So salamat kay sa nga tanan sa imong mga effort na tig-asa rin mga comment. Sa ako sa belated happy birthday ti ay kang Nanay Tess Espina siguro taas ang gini pa siya simon inday di gyud malikayan ni sige lagi dabi gid wa na pili na taas sa pretty pasar taas gyapon kaayo. Belated happy birthday mo nanay Tess Espina hinaut nga tagaan pagkaog daghang pagkatuigan sa imong kinabuhi. Untang unggog magkalinaw kalipay maghali sa imong imong kasing-kasing ug hunahuna sa makanunay. God bless sa imuha ug sa imong tibuok pamilya. Nakahibalo jud ko nga strong ka pud nga pagkainahan kay sa kadaghan pud nga pagsulay sa imong kinabuhi. Pero unsa ni padayon gyapon ka nakigbugno sa mga balod sa kapalaran nay. This is Pina kaya ni mo na daghan wa ka na usara sa mga pagsulay sa kinabuhi daghan iya tag mga pagsulay. Malipayong pagsaulog sa imuhang lullaby love Fras sa iyahang ikagatos og 5 ka tuig nga katuigan dinis kalibutan. Wow, grabe kataas na sa iyang kinabuhi. 105 ba? O siya kagatos og 5 og 5 ka tuig dinis kalibutan 105. Happy 105th birthday nanay. Unsa man ni? Nanay halaka wa na ko masuwat ang ang ngalan. Wa na ko masuwat ang ngalan bay. Basta gikan sa imuhang apo nay sa imong gwapa kayo nga apo nga si Love Fras atang pasaliwa jud ko wa gingon sa kalipay na kunay nga usa ka gatos nakakatuig og 5 ka tuig diri sa kalibutan nalimot og suwat sa imong ngalan. Sige ako lang ipahabol og mapuno no. Malipay ang pagsaulog sa imong adlaw natawanay. Congratulations naabot yung kaana nga katuigan no. So ubay-ubay na jud ng mga katuigan na daghan na jud ikag mga nagian sa kinabuhi gipang bugno nga mga pagsulay na. Congratulations naabot ni kaana nga kuan nga kinabuhi. So hinaot pa nga kuan pa daghan ubay-ubay pa katuigan nga imuhang matagamtaman sa imong kinabuhi nay. Wagi pas lang kay inday wagi na suwat yung pangalan. Kay Tabamo ang Joy. Hello nimo bay kay Rick Claudel kini last kanali second to the last Rick Claudel ag sa imong pamilya sa Claudel family sa Tuburan. El Salvador og sa imong igsuon nga naa sa USA nga si Marilyn Avila. Hello ninyo tanan diha. Salamat kay bay Rick Claudel. Kang hello kay Mark Albano og sa inyohang tulo ka anak nga sila Chazi, si Donmar og si Donavan. Ika na sa inyong inahan nga si Mama Kim. So dinhi na lang kukutob no taas-taas na gid. So mao na gito ang kuan ubay gid akong nalista. So agma na lang po na to ang sumpay no sa reglahan sa kinabuhi kay wa na giganahan mo si Inday nung share sa inyo sa mga kinabuhi. So daghang salamat yung tanan dinhi na lang kukutob og maayong papaginabuhi kaning tanan laban na ta kanon mga bay. Laban na ta kanon sa mga pagsulay sa kinabuhi kaya natin tong lahat mga pagsubok sa buhay. Walang susuko hangga't buhay pa tayo. Hangga't malakas pa tayo, walang sukuan hangga't humihinga pa tayo. Walang sukuan talaga laban lang tayo kahit wala basta daghang salamat.